Good day, Orteans. Your lecturer for today is Professor Ivan Jerome Genoza, top 7 in the December 2017 Criminologists Licensure examination. Don't forget to subscribe and hit the bell button to receive the latest updates. Take it away, Ivan. Okay, it refers to any outside force coming from the environment, which could excite any receptor, a person's receptor or any of his organs. So ano yan? Yes, yan ay stimulus, di ba? Saan galing yung word na stimulus? Galing sa word na yan mismo, stimulus. Okay? Original Latin word yan. Okay? Diba? Na ang ibig sabihin ay, to excite. Okay? Para bigla kang ganahan. Okay? Diba? Yun yung stimulus, tol. Okay? Example niyan, tol. Stimulus. Diba, maulan ngayon. No? Pagkulog at pagkidlat. Okay? Yun ay stimulus, kunwari. Okay? Lahat ng bagay na nagagaling sa labas, kunyari, ikaw mismo yung tao. Okay? Ang nasa labas, lahat ng nasa labas mo, environment. Okay? Halimbawa, yung pinto, environment ko yan. Kaya pag bumukas yung pinto, may magre-react ako. Either magagulat ako, matatakot ako, or sasabihin ko, sara mo yan, di ba? So, yun ay stimulus, no? Kaya halimbawa naman ganito, naglalakad ka sa ulanan, biglang nakita mo may umilaw. Okay? Ano yun? Lightning. Okay? Kidlat, tol. Okay? So, yun yung stimulus, no? Ano mang bagay na makaka-apekto sa'yo. Yun ay stimulus. So, ano magiging epekto ng pag biglang kumulog? Kumidlat muna bago kumulog. Okay? So, yun ay, magkakaroon ka ng reaction, response, and so on and so forth. Diba? Kasi yun yung stimulus. Okay? Diba? Pag stimulus, okay, stimulus, para ma-excite ka, pare. Okay? To execute, to excite. Okay? Ngayon, ano pa ba ibang word natin na may stimulus? Okay? Yung tinatawag natin sa drugs na stimulant. Yan, stimulant po. Okay? Yan. So, meron pag stimulant, yun yung upper. Okay? Na-stimulate or na-excite lahat ng parte ng katawan mo. Okay? Yung example ng stimulant, di ba? Okay? Pag nag-take ka ng marijuana, ng cocaine, ano mangyayari? Yung mata mo didila, tol. Di ba? Magpapalpitate ka, gising na gising ka, boy. No? Diba? 3 days walang tulugan. Okay? Yun. No? So, nangyari? Kasi na-excite ka, no? Hindi ka makatulog. Okay? Yung buong katawan mo hindi makatulog. Yun yung stimulant. Okay? Basta tandaan na, pag stimulant, ang pinagkaiba ng stimulant, ganito. Okay? Ang stimulant, di ba? All goes up except GI. Okay? Tandaan, pag stimulant, all goes up except GI. Ano yung GI? Gastrointestinal, yung tiyan. Ha? Kaya di ba pag mga naka-stimulant, hindi sila nagugutom. Okay? Kasi nade-depress or bumababa ang kanilang GI. So yun lang, no? Lahat sa kanila tumataas except yung kanilang sigmura. Kaya nga, di ba, kahit wala kang kain, basta meron kang ubas, no? Ubas. Okay? Yan. Hindi ka magugutom. Okay? So yan, stimulus ulit ay nakaka-excite. Okay? 12 natin. Okay? Statement 1, response is an action or mental attitude evoked by external influence. Okay? Reaction is an activity or inhibition of an organism resulting from stimulation. Yan ay, wrong. Okay? Both statements are wrong. Bakit? Okay? Akala nyo, porket mahaba, porket statement, tas facts, totoo na, no? Kaya kailangan dito, alam mo yung concept, kung ano ba yung response at reaction. Okay? Ganito yan, pare. Okay? Diba? Tandaan, kunyari, nagkaroon ng aksidente. Diba? Anong tawag doon sa biglang susugod? No? Diba? Yung rescue. Diba? Ang tawag sa kanila, quick response team. Yeah? Wala naman kayo nakita ng quick reaction team. No? Ang quick response team, sila yung yung kumikilos. Okay? Yung may ginagawang may kabuluhan. Okay? Yan, yung mga healthcare workers. Sino naman yung quick reaction team? No? Yung mga keyboard warriors. Kasi diba, ang bilis nila mag-react. Ang bilis nila magpakita ng attitude. Okay? So, tandaan ganito. No? Okay? Nagkaroon ng
stimulus. Example stimulus. Kaya ba kumidlat, so may kasamang kulog, tol. Okay? Kumidlat may kasamang kulog. Okay? Yun yung stimulus. Ngayon, ikaw yung person. Okay? Meron kang tinatawag na receptor. Sabihin ng receptor, nagre-receive. Okay? Yung sound and light mula dito, maapektuhan niya or madedetect siya ng receptor. So, ano mangyari? Maapektuhan niya yung tao. Ano mangyari? Ano mangyayari? Kikilos ba agad yung tao? Hindi, magkakaroon muna siya ng disturbance. Saan? Sa emotion. Ano yon? Yung action or mental attitude. Yon. Mental attitude. Okay? So, ano mangyayari? Di ba? Magkakaroon ka ng kunyari, yan. Unang mangyayari dyan, reaction. Example ng reaction ay, di ba, fear. Di ba? Matatakot ka kasi kala mo mamamatay ka, kala mo tatamaan ka. So, ang gagawin mo? Ikaw ay kunwari, di ba? Yan. Ikaw ay magre-response. Ano yung response na mangyari? Cover eyes and ears. Okay? Or ignore. Okay? Yun yung response, tol. Yun yung reaction, yun yung stimulus. Okay? Yan. Pag sinabi kasi okay? Pag sinabing fear, di ba mental attitude. Okay? So, kadalasan ang reaction, kadalasan nasa isip lamang. Okay? Yan. Pero pag response, ito yung ginagawa mo na. Okay? Response means nag-respond ka kung paano ka sasagot. Okay? Ang reaction, bago ka kumilos, kung ano muna yung may isip mo. Okay? So, yun. Now, both statements are wrong. Dapat ang response, either mag-a-act ka, yan, cover mo yung ears mo, or i-ignore mo yung lightning and thunder. Okay? So, yun yung response. May kinilos ka or may hindi ka kinilos. Ano yung reaction? Yung nasa isip mo, mental attitude. Okay? So, yung pinagkaiba na dalawang bagay. Sa polygraph test, okay? Sa polygraph test, okay? Ano yung stimulus? Ang stimulus yung questioning. Okay? Pag tinanong ka, ano yun? Galing sa environment, pwede ka ma-excite or hindi. Diba? Stimulus yun, yung question. Okay? Ano yung reaction? Diba? Reaction nasa isip. Diba? Pwede ikaw ay magpapanik. Diba? Kasi gusto mo itago yung katotohanan. Diba? Natatakot kang mahuli, yun yung reaction mo. Fear. Okay? Paano naman pag ang ginawa mo ay sumagot ka ng yes or no? Ano yun? O hindi ka sumagot talaga. In-ignore mo. Okay? Yun ang response. May activity ka, may action ka, or inhibit. Hindi ka kumilos. Diba? So yun yung stimulus, reaction, and response. Okay? Check ko nga. Clear ba tayo sa stimulus, reaction, and response? Okay, clear ba? No, so ganoon pare. Okay? Step by step yan. Okay? Yun, very good. Thank you, John Eric. Okay? So, balikan tayo. Okay. Oy, Maricel. Okay, any question? Okay, so yun stimulus, reaction, response. Okay, nakakalito yan, tol, no? Iniisip kasi ng ibang tao, okay, pag polygraphy, yes or no ka lang, okay? Questioning lang, no? So yan, kailangan alamin mo yung stimulus, response, and reaction. Okay, okay, napindot, okay? Yan. Sabi nila, okay, isa sa mga reaction yung fear, no? Okay? Na pag puro ka takot, ano mangyayari sa'yo? Made-depress ka. Okay? So, ano kaya yung Tagalog ng depress? Depressed. Okay? Sabi nila ng Tagalog ng depressed ay dipindot. Bakit? Kasi press daw pindot. Okay? So, depressed, dipindot. Okay? Haha, punta na tayo sa next question. Okay? This is a type of deceit naman. Okay? Sabi natin, ang deceit, anumang uri ng, misleading. Okay? Diba? Misleading, usually action. Any form of action. Ngayon, okay? Any form of action na for the sake of humor. Halimbawa, si Charlie Chaplin. Okay? Isang sikat na actor. No? Kaya niyang mag-act ng wala siyang
Okay. Sorry po. May nakita ba kayo sa slide? Sana wala. Okay? Yeah. So, yun. Okay? Deception, okay? Yung mga nagjo-joke, mga joker, mga humors, mga komedyante, no? Nag-iimbento sila ng mga kwento kahit wala naman totoo. Bakit? For the sake of humor. Okay? Diba, halimbawa, ang kwento na ito, no? Ngayon nakarinig ako ng kwento mula sa kaibigan ko. Sabi niya, pare, galit na galit yung kaibigan ko. Isa kong kaibigan, no? Bakit? Kasi umorder siya online, no? Marami talagang nakaka-scam, okay? So, umorder siya online, ang in-order niya, PP enlarger, no? Penis enlarger. Para nang dumating magnifying glass, okay? So yun, tawanan kami pare, no? So gets niyo na kung bakit. Okay? So yun, no? Probably wrong yun, okay? Pero for the sake ng ating ng humor, okay? Yan ay magiging naglalay tayo, no, para makapagpasaya. So yan, punta muna tayo ngayon dito. Okay? Type of deceit for the sole purpose of humor. Okay? Kung saan, okay, hindi immoral yung joke or para na mapagpasaya talaga. Anong tawag natin doon? Tawag natin doon ay jocose lie. Okay? Jocose lie, no? Saan ba galing yung salitang jocose? No? Galing sa word na jocus. J-O-C-U-S, no? Ibig sabihin ay to make fun, no? Jocus. Okay? Fun. Diba? Jocus. Okay? So sabihin ng jocus line, yan ay nagsisinungaling ka para makapagpatawa. Okay? Yan. So yun, no? Pag white lie, ano yung white? Pag sinabi natin white, mabuti. Okay? Okay? 13, jocose lie, pag lie, nagsisinungaling ka, may ginagawa ka isang bagay na hindi totoo, pero gusto mo makapagpatawa. Okay? So yan, yun yung jocose lie. Pag white lie, diba? Usually, pag white yung tinutukoy natin, usually for a good purpose. Halimbawa, no? Hacker ka, tol. Okay? Ang tawag sa'yo ay white hat hacker. Okay? White hat hacker. Bakit ka white hat hacker? Kasi magbuti yung intention mo pag white. Okay? Usually ganun no? Ano ba yung mga white hat hacker? Okay? Diba sila yung nag-hack sa isang sistema para i-test yung security. Bakit? Kasi ano yung intention nila? Pagandahin yung security. May permission. Okay? So yun yung white. Okay? Pag black, di ba? Sabihin ng black, sisiraan mo isang bagay. Okay? Diba? Halimbawa, i-hack mo yung website na gobyerno ng Pilipinas, no, para manira, no, para papakitin yung image. So yun yung black, no? Usually pag black, naninira. Okay? Okay, so yun. So yun, pag white, okay, ito yung nagsisinungaling ka kasi gusto mo ang may protektahan, gano'n. So i-expand natin yan, no? Okay, next, when asked by the judicial authorities about the identity of the suspect, Artyom lied. Okay, Artyom lied to mislead justice. Okay? So yan, no? What type of lie is intended to maintain harmony or friendship. Okay? So yan, no? Makikita niyo sa question yan, medyo nakakalito. Basahin muna natin, no? Sabi diyan, okay, lied to mislead justice. So ano kaya yung pag lied to mislead justice? Okay? Nagsisinungaling ka para makapanloko, okay? Para makapamerwisyo, makasira. Okay? Yan ay black lie. Kasi black or bad ang intention. Okay? Pag red lie, usually pag red, pag sinabi natin red, nire-relate natin yan sa communism. Okay? Isang political form of political organization, no? Or structure. Okay? So yan, no? Mga bansa na nagsisinungaling, okay? Para makapag-recruit or makapag-start ng conflict. Okay? Yung red lie. Okay? Pag black lie, justice. Okay? Justice ang black lie. Ang red lie ay politics. Okay? Ang benign lie, okay? Pag sinabi natin benign, okay? Ibig sabihin niyan ay mabuti. Kaya nga benigno,
Nga? Kasi siya daw ay mabuti. Okay, ganon. Okay? Yan, benign lie ay white lie. Okay? Mabuting pagsisinungaling. Nagsisinungaling ka para may ipagtanggol, para walang masaktan, rather para makaiwas sa sakit or danger. Okay? So, yun yung benign lie natin. Okay? Yan. So, yun. No? Black lie, nagsisinungaling ka para makapanira. Okay? Yan. Pag white lie, nagsisinungaling ka para sa kabutihan. May nagsabi nga sa akin, no? May tawag daw pag ang tao nagwa-white lie, no? Okay? At ang tao nagba-black lie. Okay? Ano nga ba yun? Pag white lie, sinungaling. Okay? Kung ang nagwa-white lie ay sinungaling, ano ang tawag sa nagba-black lie? Sabi nila, ang tawag sa nagba-black lie ay sinungaling. Okay? So, yun. Black lie, mahilig ka mag-black lie, tawag sa'yo sinungaling. Okay? Next 15. When confronted about the murder of Koichi, Kira directly denied the act in question and became emotional about being persecuted. Okay? So yan, no? Okay, ba't niyo ako inaano? Bakit niyo ako pinagsuspetsahan? Wala akong kinalaman, no? Yun. So nagkakaroon na siya, over-defensive siya. Okay? Bakit? Kasi nga, ba? Para sa kanya pinagtutulungan siya. Anong tawag doon? Yung paniniwalaan mo talaga na lahat ng tao, pinagtutulungan ka, tawag doon ay delusion of persecution or delusion of persecution. Okay? So ang tawag doon sa line na yon, no? Yan. Directly dinedeny. Yun na rin, tol. Direct denial. Okay? Common sense, no? Or nandun na mismo sa may sentence kung ano yung answer. Okay? So yun ay direct denial. Okay? Lie of fabrication. Ano yung lie of fabrication? Fabricate. Parang fabrika. May ginagawa kang isang bagay. Ay, halimbawa, no? Pinafabricate mo ang isang kwento na ikaw ay kunwari graduate ng Oxford. Di pinanindigan mo talaga na graduate ka ng Oxford. Ay, nagpa-picture ka pa. Okay? Sa yung nilalagay mo sa mga resume mo, yeah, pag mag-apply ka na sa politika, lalagay mo, graduate ako ng Oxford kahit hindi naman. Okay? So yung tawag mo doon, fabrication, no? So yun ay isang mahirap na lie. Okay? The most difficult lie to commit. Bakit? Kasi tol, pag nagpa-fabricate ka, kailangan tol, perfect yan. Okay? Paano pag biglang nagkaroon ng gap? Okay? Yeah? Paano kung sa lie of fabrication, okay? Nagkaroon ng butas, mahuhuli ka, okay? So yun yung tricky sa lie of fabrication. Kailangan perfect yung lie mo. Lie of exaggeration naman, ano yung exaggeration? Okay? Pinapatindi, pinapataas mo, binibigyan mo ng mas matinding halaga or mas mahalaga yung bagay na hindi naman masyado mahalaga. Ayun, yun. Sisinungaling ka, kami ay mayaman, no? Kami ay mayaman kahit hindi. Okay? So, nangyayari? Okay? Ina-exaggerate ko yung isang bagay, yung aming wealth. So, yun ang lie of exaggeration. Yun ano yung lie of omission. Lie of omission, ito yung pinaka-light na lie. Okay? Yan. Bakit? Okay? Omission means, ano yun? Omit. Tinatanggal mo yung isang bagay. Okay? So, yan, no? Tinanong ka kung saan ka nanggaling, sabi mo pumunta ka sa kaibigan mo, gumawa kayo ng baby thesis, no? Pero hindi mo alam, inumit mo yung gumawa kayo ng baby. Okay? So yun, no? Lie of omission. Yan. So yun, may binabawasan mo. Okay? Hindi ka nag-iimbento pero binabawasan mo. Okay? Tinatanggal mo yung mga bagay na para sa'yo magiging inconvenient. Okay? If you want to learn more from him, take our Road to 1 Million challenge. If this channel hits 1 million subscribers, we will release the rest of his lectures. Or you can watch the rest of his lectures now by enrolling in Ortea Criminology Review. Just message us on our Facebook account for more details. See you soon, Orteans!